And for the headlines, weather forecast. Lumalakas ang bagyong Julian Criton sentro sa timog silangan ng Basco, Batanes. In local news, paghahain ng kandidatura para sa lokal na halalan sa 2025 magsisimula sa Marso, Comelec. Pasyente ng dialysis nahuli dahil sa iligal na droga. Estudyante patay sa drug racing insidente sa Barangay Gusa, Highway. Oka kay Klarex, dapat nang matigil ang maling pamamahala. For the national news, LTO at PNP nagkasundo sa pagbabahagi ng datos para sa matukoy ang mga sasakyang sangkot sa krimen. An international news, 126 patay sa baha sa Nepal dahil sa walang hanggang ulan ng monsoon. Entertainment, maglalaba si Lisa ng Blackpink ng bagong awit ng Moonlight Floor sa Oktobre. Sports, higit pa sa basketball, Mike Phillips inalay ang pagtanghal sa yumaong gwardya ng Lasal. International feature, higit sa 60 patay mula sa bagyong Helen habang lumalakas ang mga pagsisikap sa pagsagip at paglilinis. National feature, Rap, inakusahan na Chino-Espanya sa bilangguan ng Thailand, muling nagpasiklab ng hinalang Beijing asset ni Alice Guo. Trivia, sino ang nakaimbento ng unang sasakyan at kailan ito nilikha? If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community. Good morning Philippines, magandang umaga Luzon at maayong adlaw Visayas ug Mindanao. Ngayon ay Huwebes, October 3, 2024. Ako ang inyong tagapagbalita, Tina Gomez Gallego. For the local news, paghahain ng kandidatura para sa lokal na halalan 2025 magsisimula sa Marso, Comelec, Cagayan de Oro City. Nilina ng Commission on Elections o Comelec Region 10 na hindi pa nila maaaring aksyonan ang mga individual na may ambisyon tumakbo sa 2025 election kahit pa sila'y magsagawa ng premature campaigning. Ito ay dahil sa isang desisyon ng Korte Suprema na magsasabing maari lamang pagalitan at kasuhan ng Comelec ang mga naturang kandidato kapag sakop ng kanilang kontrol ang mga awtoridad kaugnay sa eleksyon. Ayon kay Comelec Region 10 Director Attorney Renato Magbutay, wala pang kasiguraduhan kung ang mga magsusumiti ng kanilang Certificate of Candidacy ay kwalipikado ngabang tumakbo sa eleksyon. Nakatakdang magsimula ang filing ng COC mula Oktobre 1 hanggang 8 ng kasalukuyang taon. Pasyente ng dialysis na huli dahil sa iligal na droga. Cagayan de Oro City, mas lalo pang dumami ang kinakaharap ng problema ng isang 41 anyos na ama na residente ng Poroksete, Dagumbaan, Maramag, Bukidnon. Ito ay matapos na huli sa isang anti-drug bypass operation ang suspect na si alias Fulmar na isang pasyente ng dialysis sa naturang lugar. Ayon sa impormasyong inalabas ng Maramag Police Station sa Police Regional Office 10 na huli ang suspect matapos siyang pagbintahan ng hinihinalang shabu. Ayon pa kay Pro 10 spokesperson Major Juana Navarro, nakuha mula sa sospek ang 45 gramo ng hinihinalang shabu na may halagang 306 pesos pati na rin ang libu-libong piso na ginamit bilang bypass money sa operasyon. Inamin ng sospek na napilitan siya magbinta ng droga para mas may panggastos sa kanyang mga dialysis treatments. Estudyante patay sa drug racing insidente sa Barangay Gusa Highway, Cagayan de Oro City, Pilipinas. Isang motorista ang namatay matapos bumangga ang kanyang motorsiklo sa isang taxi sa CM Recto, Gusa National Highway sa lungsod. Ang biktima ay nakilala bilang si Dennis Kent Sabelina, isang estudyante. Ayon sa driver ng taxi, nagulat siya nang biglang sumabog ang likuran, bahagi ng kanyang sasakyan. Ayon sa paunang investigasyon, sinabing nakasali ang motorista sa drug racing sa oras ng insidente. Nagulat ang mga saksi na nakita nilang mabilis na umandar ang motorsiklo bago ang banggaan. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang makakuha ng karagdagang detalye tungkol sa mga pangyayari bago ang aksidente. Hinimok ng mga lokal na pulisya ang sinuman na may impormasyon tungkol sa mga aktibidad ng drug racing sa lugar na lumantad upang makatulong sa investigasyon. Ang nakapanghihinayang na pangyayaring ito ay nagdudulot ng mga alalahanin tungkol sa kaligtasan ng mga gumagamit ng kalsada at ang panganib ng illegal na karera na nagtutulak ng mga panawagan para sa mas mahigpit pa na pagpapatupad ng mga batas trapiko sa lugar. Oka kay Klarex, dapat nang matigil ang maling pamamahala. Cagayan de Oro City, kailangan matigil na ang patuloy na maling pamamahala sa mga gawain ng pamahalaang lungsod sa ilalim ng kasalukuyang City Mayor Orlando Klarex Uy. Ito ang naging tugon ni dating City Mayor Oscar Oca Moreno matapos siyang batikusin ni Uy sa paglulunsad ng One Cagayan Kauban ang Katauhan Coalition kahapon. Ayon kay Moreno, sana ay mas maaga niyong napansin ang tunay na pagkatao ni Klarex upang naihanda niya ang kanyang sarili at napigilan ang mas malaking pinsala. Si Moreno at Klarex ay naging matibay na magkakampi sa politika sa loob ng 11-2 taon. Ngunit noong 2022, biglaang lumamig ang kanilang relasyon. Inaasahan na magtatapat si Klarex at Moreno sa pagka-mayor kung kapwa sila magsusumiti ng kanilang Certificate of Candidacy sa COMELEC ngayong linggo. Weather forecast. Lumakas ang bagyong Julian Criton, sentro sa timog silangan ng Basco, Batanes. Ayon sa lahat ng datos, ang sentro ng bagyo Julian Criton ay tinatayang nasa timog silangan ng Basco, Batanes. Taglay nito ang malalakas na hangin sa paligid ng sentro at mas malalakas pang bugso. Habang kumikilos ito pahilaga, may banta ito sa mga komunidad ng Batanes na naghahanda na para sa posibleng mga epekto ng malakas na ulan at hangin. Patuloy ang pagmonitor ng mga otoridad para magbigay ng babala at gabay sa mga maapektuhang bagyo. Inasahan ang pagtaas ng alon sa dalampasigan na maaring magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa sa mga mababang lugar. Ang mga lokal na pamahalaan ay nakikipag-ugnayan sa mga ahensyang pambansa upang matiyak na handa ang mga relief, supplies at makapagbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Ang mga residente ay hinimok na tiyakin ang kaligtasan ng kanilang mga tahanan at maghanda ng mga emergency kit, kasama na ang pagkain, tubig at iba pang mahalagang kagamitan. Pinapaalalahanan din ang lahat na sumusunod sa mga anunsyo ng mga otoridad at manatiling nakatutok sa mga opisyal na impormasyon ukol sa bagyo sa panahon ng krisis na ito. For the National News, LTO at PNP magkasundo sa pagbabahagi ng datos para matukoy ang mga sasakyang sangkot sa krimen. Ang mga elemento ng Philippine National Police Highway Patrol Group ay magkakaroon ng agarang access sa database ng Land Transportation Office o LTO upang suriin kung ang isang sasakyan ay ginagamit sa isang krimen. Ayon sa pinuno ng LTO noong Lunes, sinabi ni LTO Chief Isaac Vigorman Dosat II na ang kasunduan sa pagbabahagi ng datos kasama ng PNP ay idinisenyo upang alisin ang sistema kung saan kinakailangan ng pulis na humiling ng impormasyon mula sa LTO. Mas mabilis ang pakikipagtulungan. Otomatikong magkaroon sila ng access sa datos. Aniya sa isang panayam, ang inisyatibong ito ay naglalayong mapabuti ang kausayan ng mga ahensya ng batas sa pagsubok ng mga ninakaw na sasakyan at pagtukoy sa mga sangkot sa krimen. Sa pagkakaroon ng agarang akses sa impormasyon, mas mabilis na makakasagot ang PNP sa mga insidente at posibleng maiwasan ang karagdagang krimen. Plano ng LTO na magsasagawa ng mga pagsasanay para sa mga tauhan ng PNP upang matiyak na magamit nila ang epektibo ang bagong sistema. For the international news, 126 patay sa baha sa Nepal dahil sa walang hanggang ulan ng monsoon. Kathmandu, Nepal updated. Noong linggo, ang mga residente ng kabisiran ng Nepal na tinatamaan ng baha ay bumalik sa kanilang mga tahanan na puno ng putik upang suriin ang pinsala mula sa mga nakapipinsalang pagbaha ng kumitil na hindi bababa sa 126 na buhay sa buong bansa. Ang mga pagbaha at pagguho ng lupa na dulot ng ulan ay karaniwan sa Timog Asya sa panahon ng monsoon mula Hunyo hanggang Setyembre. Gayunpaman, nagbabala ang mga eksperto na ang pagbabago ng klima ay nagpapaalala sa kanilang dalas at tindi. Noong nakaraang katapusan ng linggo, ang mga buong barangay sa Kathmandu ay nalubog, kung saan naiulat ang biglang pagbaha sa mga ilog na dumadaloy sa lungsod. Makalawang pinsala rin ang naidulot sa mga highway na nag-uugnay sa kabisera sa iba pang bahagi ng Nepal. Nagmobilisa ang gobyerno ng mga operasyon sa pagsagip upang tulungan ang mga apektadong pamilya, habang ang mga lokal at international na organisasyon ay nagtutulungan upang magbigay ng tulong at suporta. Pinayuhan din ang mga otoridad ang mga residente na maging mapagmatyag dahil may mga ulat na mas malakas na ulan sa mga susunod na araw na nagdudulot ng pag-aalala tungkol sa karagdagang pagbaha at pagguho ng lupa. And for the entertainment, maglalabas si Lisa ng Blackpink ng bagong awit na Moonlit Floor sa October. Patuloy na umuusad ang Thai superstar na si Lisa matapos ipahayag ang kanyang ahensya noong linggo na ang miyembro ng Blackpink ay maglalabas ng bagong awit sa unang bahagi ng Oktobre bilang bahagi ng kanyang mga tagumpay na proyekto ngayong taon. Sa X, kinumpirma ng L Loud na ilalabas ng 27 taong gulang na artist ang awiting Moonlit Floor sa ganap na 8 PM Eastern Time sa Oktobre 3, alas 8 ng umaga Manila Time sa Oktobre 4. Ang kantang ito ay kasunod ng kanyang mga naunang hit na nakakuha ng malaking kasikatan. Ang anunsyo ay nagdulot ng kasiyahan sa kanyang fanbase na kilala bilang Blinks na aktibong sumusuporta sa kanyang mga solo na proyekto. May mga espekulasyon tungkol sa mga posibleng performance at video o music videos na maaring samahan ng kanyang bagong awit. Dahil sa kanyang tagumpay sa Blackpink at sa kanyang solo na karera, ang pag-usbong ni Lisa bilang isang artist ay sinubaybayan ng mga tagahanga at kritiko. At para sa sports, higit pa sa basketball, Mike Phillips inaalay ang pagtanghal sa yumaong gwardiya ng Lasal, Manila. Si Mike Phillips ay naging isang makapangyarihang puwersa sa panalo ng Dilasal University laban sa University of Santo Tomas noong linggo. Ang 6 pa 8 na sinyo ay nagambag ng 12 puntos, 18 rebounds, 2 assist at 1 block sa tagumpay ng Green Archers sa score na 88 at 67. Ang enerhiya at determinasyon ni Phillips ay naging susi sa pagdominyo ng DSLSU sa mga rebounds kung saan nalampasan nila ang UST sa score na 56-29. Sa panalong ito, umabot ang Lasal sa 5-1 sa team standings. Para sa Filipino-American na manlalaro mula sa TAF, ang tagumpay na ito ay hinggit pa sa isang hakbang patungo sa kanilang layunin na makuha ang pangalawang sunod na UAAP Men's Basketball Crown. Ito rin ay nagpakita ng tibay at pagkakaisa ng kupunan. Binigyang diin ni Phillips ang kahalagahan ng teamwork sa pagkamit ng kanilang mga layunin na ang bawat kontribusyon ng manlalaro ay mahalaga sa kanilang tagumpay. Habang magpapatuloy ang season, nakatutok ang Green Archers sa pagpapanatili ng kanilang momentum at pagsusumikap na makamit ang kahusayan sa kanilang mga susunod na laban. At para sa international feature, higit 60 patay mula sa Bagyong Helen habang lumalakas ang mga pagsisikap sa pagsagip at paglilinis. Cedar Key, Estados Unidos, nakaharap ang mga rescuer ng malaking hamon noong Sabado habang sila ay naghanap ng mga nakaligtas mula sa nakasisirang Bagyong Helen na pumatay sa hindi bababa sa 63 tao sa 5 estado at nagdulot ng malawakang pagkawala ng kuryente. Tumama si Helen sa Florida noong Huwebes bilang isang Category 4 na bagyo at unti-unting humina habang ito ay tumutulak sa hilaga. Gayunpaman, Iniwan nito ang isang landas ng pagkasira kasama na ang mga nahulog na puno, naputol na linya ng kuryente at mga bahay na nawasak ng mudslide. Bilang tugon sa sakuna, idiniklara ang mga federal na emergency sa 6 na estado: Alabama, Florida, Georgia, North Carolina, South Carolina at Tennessee, na may higit na 800 tauhan mula sa Federal Emergency Management Agency o FEMA na ipinadala upang tumulong sa mga pagsisikap sa pagbangon. Bukod dito, nakikipag-coordinate ang mga lokal na otoridad sa mga voluntaryo at non-profit organizations upang magbigay ng silungan at mga supply ng mga naapektuhan. Nakatuon din ang mga emergency responders sa pagpapanumbalik ng kuryente at paglinis ng mga kalsada upang mapadali ang karagdagang mga operasyon ng pagsagip. Para sa national feature, rap, inakusahan ng Chino-Espanya sa bilangguan ng Thailand muling nagpasiklap ng hilagang Beijing asset ni Alice Guo, Manila. Nagdulot ng mga tanong ang isang dokumentaryo ng Al Jazeera sa kamara ng mga kinatawan at muling nagpasiklab ng hinala na si Alice Guo, ang dating alkalde ng Bamban Tarlac na tinanggal at naharap sa maraming kaso na may kaugnayan sa Philippine Offshore Gaming Operators o Pogos, ay hindi lamang isang mamayang Chino kundi isang posibleng Espanya para sa Ministeryo ng Seguridad ng Estados ng China. Ang dokumentaryong is 101 na nakatuon sa nakakulong na negosyanteng si Xi Xi Jiang na kasalukuyang nakaharap sa deportasyon pabalik sa China at nag-aangking dating Espanya ng MSS, ay ipinalabas ng pagdinig ng House Squad Committee noong Biyernes. Ang paglalabas na ito ay nagbigay daan sa mga mambabatas upang bumuo ng mga bagong tanong na naging sanhi upang makita ang pagkabahala ni Guo. At para sa trivia, sino ang nakaimbento ng unang sasakyan at kailan ito nalikha? Si Carl Benz mula sa Alemania, ang malawakang kinikilala bilang imbintor ng kauna-unahang sasakyan, ang Benz Patent Motor Wagon na ipaten noong 1886. Itinuturing ito bilang kauna-unahang automobile na may international combustion engine na nagtakda ng pagkakaiba mula sa ibang sasakyan ng mga adaptasyon ng karwahe. Ang kanyang asawa, si Bertha Benz, ay nagpatunay sa pagiging maasahan ng sasakyan ng kanyang 66 milyang paglalakbay mula sa Mannheim patungong Pforzheim noong 1888. Ang mga inobasyon ni Benz sa engineering at disenyo ay naglatag ng pundasyon para sa modernisasyong industriya ng sasakyan at nagmarka sa pagsilang ng isang bagong anyo ng transportasyon. At iyon ang nakuha naming impormasyon mula dito sa loob at labas ng bansa. Patuloy po tayong makinig, manood ng Pinoy Rob on YouTube. Maraming salamat po sa inyong pagsusuporta. Muli, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at i-on ang notifikasyon para sa karagdagang mga update. Maraming salamat at magandang umaga. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Plus, it helps us generate more resources to continue delivering the news you rely on. Thank you for being part of our community.